at magbigay ng donasyon para kay Santo Niño de Ternate. Pumunta na lang kayo sa opisina ng parokya. Ito ang inyong donasyon para Ma'am, kalamay po, yan. Kasi, hindi na kayo kalamay sa... Ayan, bitawan natin. Ayan, kalamay na po. Sa akin. Alam mo bakit? Para naman magkatasi kayo ng jowa. Yan. Ang plaza ng Ternate. Ternate Cavite Plaza. Uy, dito pala. Ikot-ikot lang tayo rito. Katabi ay simbahan. Ayun. Ayun guys, mayroon dito. Okay, may live band mamaya oh. Nag-aayos sila rito. So, shout out sa mga kasama natin dyan sa Eastern Samar Provincial Band. Oh, may LED stage, kanilang mga lights and sound system. Okay.
Ayan ang simbahan na umikot lang tayo. Ang simbahan ng Ternate, Viva Santo Niño, pistahan. Fiesta ng Santo Niño sa Ternate, Cavite. Saan tayo ikot? At tayo pwedeng maikutan. Wala nang parada, wala tayong naabutang parada rito. So, ikot-ikot lang tayo muna rito. Ayan oh, dito sa Ternate, hitik ang mga kakanin no, mga karanon ba? Karanon no, suman. Puto. Ubing-ubing ka. Di ko alam mo pangalan yan. Tawag dyan, di ko alam tawag dyan. Saan ang pangalan ng vlog? Ito, Waray TV. Waray TV. Oh, ayan. Wala tayong tapos na ba rito yung mga parada? Parada ko na. Mamaya may ano rito, karakol. Karakol. Yung sa kabilang simbahan, karakol mamaya. Doon. Sige ho. Okay. So, yan na si Hepe. ayan. Ang gagawin natin, puro tao lang dito. Wala tayong makitang mga parada, mga palabas, wala. May mamayang gabi, yan, jamboree. Mga dito sa plaza, jamboree daw, jamboree. Pero, wala. Prosesyon sa hapon ho. Mamayang gabi pa yan. Mga gabi. Wala. Kasi may mga practice. Okay. Ano raw, mamaya may fireworks at saka prosesyon mamayang hapon gabi. So, wala. Hindi natin ma-catch up yan dahil balik tayo ng Maynila na. So, ayan na. Nandito tayo sa Ternate, Cavite. Bayan ng Ternate. Ayaw na niya magpreso eh. Tara, gala-gala lang tayo sa kalsada, mga kalsada. Okay. Okay guys, keep it up. Subscribe and thank you.
Ternate, Cavite.